shout out po. Shout out kay Gaysa Bicolana. Please subscribe po. Gaysa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe niyo po Gaysa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, support po Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Sa inyo mga kamonay, nandito po tayo para pumunta ulit si Tatay Yoyo. Sa ngayon po ay pupunta tayo sa sentro para bumili ng mga gamit na gagamitin sa pag-ayos sa dingding ni Tatay Yoyo. Ayun po. Bali po ito po yung papunta sa akin, Tatay Yoyo. Ngayong araw po ay matutupad na po yung kahilingan ni Tatay Yoyo na mapadingdingan po yung kanyang bahay dahil meron akong nag-sponsor. Tatandaan niyo po pala, si Tatay Yoyo, siya po yung PWD na pinuntahan natin noong nakaraan po na dapat sana ikakabitan ng dingding pero kumulang po tayo sa budget. So, ngayon po, bali, kompleto na po yung budget natin. Bibili na po natin yung kailangan sa bahay ni Tatay Yoyo. Gaysa Bicolana. Mga kalingap, nasuportahan natin ang YouTube channel ni Zaji Fortes, Gaysa Bicolana. Gaysa Bicolana. Siya yung tao na merong busilak di nakalooban, kanyang pinagdaanan, nagbigay ng kalakasan. Siya si Gaysa Bicolana na isang taga-probinsya, isang proud na Bicolana, tumutulong sa kapwa. Isang dating OFW, malayo sa pamilya sa lugar na Singapore. Dati siya nakatira upang makaahon sa hirap, makatulong sa pamilya. Siya ay nagsakripisyo at nagtrabaho na muna upang kanyang matugunan mga pangangailangan at kahit na simple lamang makatulong din sa bayan. Siya si Gaysa Bicolana na ating nakakasama, kanyang mga hangarin makatulong din sa kapwa. Kaya ating samahan, suportahan palagi, paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Gaysa Bicolana, tunay nyo na kaibigan, pagtulong at paglingap kanya na sinisikap sa simpleng paraan na niya na Pag-vlog na niyo yung dito sa ano, dito lang kaya. Pag-vlog ni Jason, ano, pag-vlog yun, yes, sponsor.
ay PWD na sinusulo lang tapos kamangod ko po nagbablog baga si bedami sa mga sa pag-upload niya sa YouTube may nakaiba naluwi ka kaya ito na sabi ano pa rin nila wish niya na malunuban baga kanya pala kaya ito na sabi niya sobrang rin baka lagi Ayun po guys, nandito na po yung in-order natin na gamit para kay Tatay Yoyo. Mau yun ha. Ayun po yung hydroplex na gagamitin para sa dingding ni Tatay Yoyo at saka yung kahoy po. Dadalhin po natin siya sa bahay ni Tatay Yoyo para magawa na po yung dingding niya. Ay, diretso po. Maguna ka, Chloe. Kami na. Kuya, sundan mo na lang tabi na doon na bata. Ayun po, dadali na po nila kuya yung hydroplex na binili natin para sa dingding ni Tatay Yoyo. Sponsor po pala nitong budget natin para sa dingding ni Tatay Yoyo ay sina G sa Bicolana Unity Group, Lapin Support sa admin na si Tita Almeda Rose Nanat, Kuya Berador, Tita Shari Hari, Ate Jocelyn de la Cruz, Kuya Broderick Pamintuan, Ate Adele, Ate Jerilyn at sa Solid Team Mukya. Sila po yung nag-sponsor para sa dingding ni Tatay Yoyo para matuloy na po yung kanyang kahilingan na sanay po yung mapalitan ng dingding ng bahay niya. Para hindi na po niya kailangan lumikas sa tuwing umuulan po o kaya hindi na po siya na papasukan ng ulan. Bali na ayos lang po nila kuya. At mamaya po ayusin na rin po yan ng gagawa. tas maya to na gahon so ang sa kahoy pinagtawag si Yeri ka sa ako tapos si mama sabi ng mama ang kapatid ko ako na kung tagkira ko na ang biglang daw marami si Yeri ang sabi ba Okay na po. Guys, sinisimula na po ng tagapanda yung pag-aayos po ng dingding ni Tatay Yoyo. Ayan po.
po yung mga kapamilya ni Giza Bicolana, lalagi na suporta po sa kanya. At tumutulong po sila sa pagwawalis sa bakuran ni Tatay Yoyo kasi medyo madumi na po yung paligid ni Tatay Yoyo ng bahay. Talagang pabayaan na po siya. Bali yan po si Tatay Yoyo, nasa loob lang po siya. Ayan po, nililinisan nila yung gilid para po patanggal po yung mga tambak na basura sa gilid ng bahay ni Tatay Yoyo. Yung pamilya ni Giza Bicolana na lagi nakasuporta po sa kanya. Bali po pala yung gastos po natin dito sa dingding ni Tatay Yoyo ay bali yung isang hydroplex po ay nagkakahalaga po siya ng 520, isang peraso po. So yung binili po natin isang pong peraso at kaya nasa 5,200 po siya. Kasama na po yung pako dyan. Ito din po yung presyo naman po ng coco lumber natin dito ay nasa 110 po yung 2x3 at saka yung dos po ay 10 peraso po yung kailangan natin, nasa 75 pesos po yung isa, kaya nagkakahalaga din po siya ng 1,190 po, plus yung babayad din po natin sa panday is 500 po per day. Bali sa ngayon po isaabutin po siya ng 2 araw plus yung merienda po at pamasahe po mapunta dito. Yun po. Ang nahakot siyang magagamit sa salud. Ayun, Tatay Yoyo, pag halimbawa po mapaayos na natin mo dingding, mapaano po din si Ate Giza, mapasuhol naman po para linisan yung loob mo. Para madanunan ka po din eh. Taunan man lang ini, kung pag-lift kasi para may pamitan mo dadaghan man tipon man nandun sa may luwa sa lubag ang dahon ng mangga ang dahon sa kapaligiran. Kumusta naman Tatay Yoyo na kahit pa paano po natupad na po yung mga kahilingan mo na magkadingding? Huwag po ako na may nagdagdag na sponsor para para malinis lang nila Dingding po, yung dingding yung bahay niya po. Wala siyang problema kahit na magkurang kaya magkaroon ng bagyo kahit pa paano hindi na mag-kurang
mag-uulan po. No? Okay, halos siguro malapit naman siguro magtitig-ulan naman. Medyo na magandang matatapos ito. Kaya lang mahirap maghanap ng mga kukulamber na yung mga dry na, yung resikada na. Saka medyo mahal din talaga yung mga kahoy ngayon Yung na wood wood lumber. Mahirap na mag ng permit, tapos bibihiraan magkaroon ng permit, tapos halos pag may magbibenta halos mauubos lahat dahil ang gagamit ng mga tao. Alternate nga ngayon yung mga metal na ang ginagamit sa ngayon, kaya lang medyo mataas din ang presyo ng metal, mga frame, mga presyo sa kaya nagpapasalamat po ako sa mga walang sawang nagbibigay ng mga sponsor sa mga katulad sa amin ng mga ilan. Sana Ayun po. pagpalain po kayo ng Panginoon sa walang sawang pagtulong sa mga may hirap. Sana ang Diyos na lang po ang pala sa inyo. Ayun po Tatay Yoyo, di ba nang pumunta po kami dito is may nag-sponsor po sa yung pa rin po yung kila Jessa Bicolana Unity Group Love and Support po. Nagsasalamat po ako Bali, kay Jessa Bicolana, vlogger. Opo. Sana tangkilikin yung tangkilikin ng mga Bicolano, mga vlog ni Jessa Opo. para matulungan din siya. Ayun po, bali yung nagpunta po kami dito ay meron po tayong 3,000 na hawak doon kasi yun po yung sponsor nung una. Bali yung pina-estimate po natin sa Panday, sinabi niya nga po na kung lalahatin nga po ito is nagkakahalaga po siya ng kasi nasa 10 po yung gagamitin, tapos plus yung kahay. Bali yung po nalapit lang naman po yung presyo ng Hydroplex saka yung plywood. Doon na daw po sa Hydroplex kasi mas matibay po kahit paano. Saka hindi rin siya inaanay. Tapos yung tubig din po, hindi siya masyadong mababasa. Kaya yun po yung binili ko Tatay Yoyo. Bali Hydroplex ang binili natin. Nasa 520 po yung isa nun, kaya 10 po yung binili natin. Nasa 5,300 din po yung binayaran ko doon. Plus kasama na po yung pako doon na gagamitin. Bali sa Coco Lumber naman po, bali 10 po yun. 2x3. Ay, 2x3 apat, saka 2x2 na 2x2 na po, na pulo. Bali nagkakalaga man po ito na 2x3 ng 110, tapos yung 2x2 po ay nagkakalaga din siya ng 75. So umabot din po siya ng 1,190 po. Plus yung sa Panday po natin Tatay Yoyo, baka po, sa labor din po, baka 2 araw daw po yan. Ang singil ata ni Tatay is 500 ata per day. Tapos magpapano kayo ng Opo, plus yung merienda po niya. Ayun po. Kaya libre na tanghali. Saan yan? bali sa tanghali kakusapin ko po kasi di ba half day lang kasi lang Opo. Merienda lang. Kasi posible po baka hanggang bukas pa yan, hindi pa matatapos. Baka 1 in 1 lang yan. Kaya bukas po baka bumalik pa po kami pag halimbawa kasi kailangan namin yung pagkatapos niya na. Ayun po, bali sabi ni Ate Jessa Tatay Yoyo, pag natapos na daw po yung pagpapadingding sa iyo, magpapalinis daw po siya dito sa loob para po maging maayos po yung maging komportable po yung nyo. Kung gagawin dito, ilalabas tapos. Kasi dito po sa nilinisan na din namin kahit papaano, nabawasan na po yung sa labas. Bali, tinanggal na po natin yung mga tambak na basura na dyan. Sinunog na po nila. Medyo matagal-tagal naman magkakano. Opo.
Mga pamangkin niya po, anak niya, pati yun po. Kami sinusuportan sa Bulan. Kaya nga, yun, tama. Tama. Banga. So ayun guys, bali hindi pa po natatapos ng taga-banda yung pagdingding ng bahay ni Tatay Yoyo. Bali itong side pa lang po yung natatapos na. So bukas po is babalik pa po siya para magtrabaho po. Ayan po, bali sa bandang side naman po yung gagawin niya bukas. Babalik din po tayo dito para ma-update ko po kayo kung ano na po yung lagay ng bahay ni Tatay Yoyo. Ayan po, medyo luminis na po siya compare nung hindi nalinisan. Ayan. Bali po, nagpapasalamat po ulit ako sa mga nag-sponsor para sa dingding ni Tatay Yoyo. At natupad niya na rin po yung kahilingan niya na malagyan po ng siya pasukan ng ulan. Maraming salamat po ulit sa GSA Bicolana Unity Group, Lapin Supports, sa admin na si Tita Almeida Rose Nanat, Kuya Birador, Tita Chari Hari, Ate Jocelyn de la Cruz, Kuya Broderick Pamintuan, Ate Adele, Ate Jerilyn at sa Solid Team Mokya. Ayun po. Maraming salamat po ulit sa pag-sponsor para sa dingding ni Tatay Yoyo. Ayun po. Magpapaalam muna po tayo kay Tatay Yoyo dahil babalik na lang po tayo bukas. Ayun. Tatay Yoyo, bali, mabalik na lang po kami bukas. Oo, okay. Dapat nga rin, di ko makakano si Adaya pa karpentero buwan. Sabi ako, kaya ba? Magtatrabaho pa daw po ulit siya bukas. Ayun po. Bali yung taga-Panday daw po is babalik pa siya bukas para tapusin po yung paggawa. Di ko makalugsad ka mo. Oo, mabalik na lang po kami bukas Tatay Yoyo para ano din po ma-update na mo ano kung ano na po ano. Yeah, makato na po kami Tatay Yoyo. Maraming salamat po ulit ha. Ayun po, maraming salamat po ulit.